everyone, today's video mag-unboxing tayo ng electric stove kasi minsan ang daming nagluluto sa labas, hindi kami makapagluto, so I decided to buy electric stove. Ito, mag-unboxing tayo. Olsen Mark ang brand niya. Hindi naman siya ganun branded. Actually, hindi talaga siya branded. So, ito lang kasi yung kaya kong bilhin. Ayan. I-review natin siya. Mag-unboxing tayo. Ayan. Ayan, kung titignan mo ay meron siyang ano siya, infrared cooker 2000 watts. Ayan, multifunction, high heating efficiency and energy savings din siya. Ayan yung itsura niya. Tapos may warranty siya na 2 years. 2 years warranty. Brand na Olsen Mark. So, let's open it. Ayan. Ito yung kanyang itsura. Ayan siya. So, just put it here. So, ito na yung itsura niya, guys. 2 years warranty. Ayan. Ito yung kanyang, ito yung on and off niya. Ayan. Tapos, yun yung timer niya. Ayan. Pwede mong i-increase, pwede mong i-reduce. Ayan. High temperature. Ayan yung power. Pag inon mo siya dito, automatic yung power na yan mag-open, mag-red what I mean. Ayan. Kahit anong luto mo, pwede siya dyan. Multipurpose siya. Infrared cooker siya. Ayan. Maganda lang to sa mga nagmamadali, lalo pag walang time. Tulad ko, naka-sharing lang kami dito sa bahay. So, maraming nagluluto. Maganda lang to. Pwede ka magluto sa loob ng kwarto mo. So, ang ginagawa ko, ayan na, dito na ako nagluluto sa kwarto. Yung madalian lang ba? Yung normal na niluluto. Ayan. Infrared siya. Ayan. Olsen Mark. Kasi lalo na pagod sa trabaho galing, ako pa naman ang trabaho ko ay 1 hour travel going to work, tapos 1 hour din pabalik. So pag uwi mo, pagod na talaga, paguran, so wala na talagang time. Ayan, maganda lang to sa ayan. Pero mahirap itong gamitin sa Pinas kasi yari ka sa kuryente. Kasi dito okay lang, mura ang kuryente. Mas mahal pa nga dito ang tubig kaysa sa kuryente. Sa atin, mahal na ang tubig, mahal pa ang kuryente. So, hindi siya advisable na gamitin sa Pinas. So, dito lang talaga siya.
Yan. Yan. Cute naman kasi yan. Ang umiinit lang dyan ito. Actually itong paikot na to, hindi siya na init. Ito lang, itong round lang na to. Itong round na to ang yan, nilang nainit. The rest, hindi na. Yung mga simpleng parang pinirito lang. Yan, yung pagluluto ng noodles. Pwede rin pag naluto ng sinigang kasi na-try ko na rin magluto ng sinigang dito. Yung ano, mabilis ang luto lang. Ayan. At saka, magkano ba to? 129 dirhams. Kung i-convert natin sa pera natin, 129 times 14, almost 1.5. Parang ganun. 1,500. Ayan. Nag-sale kasi ang Lulu. Yan, kaya binili ko yan. Tapos, bumili din ako guys ng ganito. Self-stick. Kasi pag nag-vlog ako, mahihirapan ako. Wala akong hawak. Mobile lang kasi yan ang ginagamit ko. So, para hindi ako mahirapan na yan, pumili din kami ng ito. Selfie stick mini wire. Ayan. Ayan siya. Buksan natin guys. Ayan. Ayan na siya. Ano siya? 79.8 cm ang haba niya. Ayan siya. Selfie stick universal mini wire zapper control. Ayan. Selfie stick. Ayan. Tapos pag pinuksan mo yan, pwede mo siyang paabahin hanggang 79.8 cm. Ayan, malaki siya. Pwedeng ano lang, maliit. Tapos ito yung control niya. Ewan ko ba bakit nag-sale sila Philips. Hindi ko sure, hindi ko maalala kung magkano. 49 dirhams lang siya. 49 dirhams. So sa pera natin parang 700 dirhams. 700 pesos, sorry. Yan, ito yung kanyang open. Ay, ito yung kanyang control. Pag gusto mong mag-selfie, press mo lang yan. Tapos ito yung kinoconnect sa cellphone na ginagamit mo. Ayan siya. Okay naman. Natry ko na once. Pero kasi ngayon medyo hirap mag-video sa labas gawa ng pandemic. Kaya limitado lang ang pagbablog natin ngayon. Ayan siya. Ayan. Tapos ito, bumili din ako ng ganito. Ayan,
Kasi nahirapan akong mag-play. Hindi ko alam kung saan ko ipapatong. Ayan. Kaya ito. Ayan, bumili din ako niyan. See? Ito siya. Ito ba? Dalawa. Patungan ng mobile. Pag nagpe-play, pag iniiwan ko lang naka BG ang ating Premiere pang play. Tapos bumili din ako nito, yung same siya, lagay na cellphone din. Ayan, pag nagpe-play, para pag hindi nakakalat yung mga aking gadget na piniplay ko. Yan, although itong mga luma na to, pero napapakinabangan pa rin sa pag-play ng mga Premiere, sa mga Premiere natin. Ayan siya. Ayan. Ayan guys. Sana yan yung aking video for today. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko o binili ko na ginagamit ko pang araw-araw sa pagbablog at saka dito sa Ayan, sana makabili din ako ng yung maganda-gandang pang vlog na gadget sa pagbibideo at pag-i-edit, kasi itong gamit ko sira na, basag na itong cellphone ko cellphone lang pang-edit ko. Ayan.